Yo, what's up mga tol? Welcome back to my channel. So eto, andito to sa may Nepo. Ayan, ito pala yung ginawang ano rito, parking lot na ano. Ayan oh, tingnan nyo. Napakalaking parking lot ito. Ayan oh. Ito naman yung sa Pag-ibig, SSS, alam ko dati rito eh. Ito yung entrance ng ano. Ito naman is Nepo Mall. Tsaka tabi niya is Genra Mall. Ayan, maraming salamat pala sa nag-subscribe sa aking channel. Yung mga nanonood ngayon at hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. At huwag nyo pong kakalimutan pindutin yung bell para po updated po kayo lagi sa mga videos na i-upload ko. Maraming salamat sa inyo. Ayan yung Nepo Mall. Ito yung Genra Mall naman oh, sa kabila. Ito yung update natin ngayon dito sa may Angeles City. Ayan yung kulay sky blue na yan. Ayan yung Genra Mall yan. Ayan, diretso lang muna tayo rito. Dito ako sa may Angeles City kasi nagkakambas ako ng ano, mga tiles, kung magkano yung mga presyo. Lalagay natin dun sa may Concepcion Tarlac. So medyo malinis naman ngayon dito sa may Angeles City. Parang balik normal na. Pero dapat naka face mask tsaka face shield pa rin dito oh. May mga nakapila ngayon dito. Ayan, marami pa rin mga nagbibenta rito, mga nagninegosyo. Shoutout pala sa mga nanonood sa aking mga vlog ha. Yung iba hindi ko na maalala yung mga pangalan, pero lahat na nanonood, shoutout sa inyo. Maraming nagpapasko na kasi dito sa Pilipinas. Alam niyo naman dito sa yung Pasko, ilang araw na lang Pasko na. Pasko na rito. Yung dating KFC ayan oh. Balik normal na rito. Macdo na yan. Dating family theater yan. Dating sinean. Ito naman yung Philippine Rabbit. Wala, sarado pa oh. Sarado yung papunta ng Manila, yung Philippine Rabbit. Ito naman mismo dito yung Tiangge, yung mga tiangge sa Apo. Kapag Friday ginaganap dati yung Apo. Ngayon bawal. Bawal na yung tiangge ngayon. Dito mismo yun. Dito mismo sa kantong yan. Diyan mismo yung Apo. Ngayon bawal. So maya na lang mga tol ha.
Yo! Welcome back to my channel. So ayan mga tol, dahil nakabili na ako ng tiles, pauwi na lang ako ng Concepcion ngayon. Ayan, for pick up na lang yung mga tiles na nabili ko. So pauwi na ako mga tol. Ito, dumaan na ako ng CTEX. Walang ka-traffic dito. Extended pa pala yung RFID. Hanggang pa to November 30 pa siguro. Wala pang mga RFID dyan, pwede pang kumuha. Ito yung RFID. Kaya ko lang sa tayo sa Santa Ines tsaka CTEX. Pauwi na ako ng Concepcion Tarlac. Yan, Tarlac City, Pampanga, Subic. So yan mga tol, abangan nyo na lang next vlog ko. Maraming salamat sa inyo.